Si kakadi, itinang maya, jay aso, danti nga suping. Hindi po. Never. Hindi po. Haan po. Para sa akin, walang may itudyan na nasayaan. Pag binayaan ko yung aso, narigatag katulo. Ang dami nang nadadahil na biyag dahil doon. Madi mo naman talaga kailangang padasin yan. Para lang maamuan mo kung dagos yan sa kalusugan. Hindi mo namang kailangan mayaan yung aso. Magmaya na lang ako ng pato. You are the reason why I'm still hanging. Ito'y kay Lukanwan. Awan ka no, tilubak-lubak nga pagnaan. Napunsyonan pa pa na. Ni baby ken ni neneng sa bali nagaganda nagrigat pa ya balik senen pati lang ken no gali jakun na mataro salen awanen ni ilukanan nga amamuki dia panawen. Numapan ka pag inuman, ato'y titantandaanam. Arak ti partner ti pulutan boy. Madingain na poy. Iman tabuya at man ating kuwag may viral nga video tatang aji ko kano aji anyaman alag balmaliit kano ti tricycle driver diba? Ma'am mula. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is wag kayo sumukong mangarap, wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating tulad nito. Kuya, hi ka sa vlog ko. Hello. Yan kuya, sikat ka na. Nagpiling ni bakla. Ano na ganato? Busnoy. Bundoy abnoy. Kasinsin kita nyo aja ni Agboy-boya. Kita nyo aja ani Agboy-boya. Agbra-bra ka awam mo didi na. LOL! Hoy, si ka nga ubing. Madi ka sa marampiting. Ramot okim. LOL! Hoy, si ka-ante. Madikan aglipilipiste. Napan ka lang makipalanit. Nagbalen si panawen ni baby ken ni neneng sa bali nagnaganda nagrigat pa ya balik senen pati lang ken no gali jakun. Dito sa amin, walang COVID. Broken hearted ado, puro positive. LOL! Yung iba, Genoa naman. Pero pang quarantine lang.